morning. It's July 23 today, Sunday. So maulan-ulan yung umaga natin. Maulan-ulan. Umulan kagabi. So nagtanim tayo kahapon. Hindi natin didiligan kasi mabasa pa. At yun, umulan kagabi. So mabubuhay na yun yung tinanim natin. Pero pag mainit, didiligan natin yung tubig. So ngayon, meron akong mangga dito. Kakain tayo ng mangga. Ito. Meron tayong Indian Mingo. Indian ito. Indian. Ito is Indian din. Itong tatlo is Señorita to. Señorita. Iba to sa Indian Mingo. Iba din to sa mga Bisaya. Yung Bisaya kasi need yun ng pang foliar para bumunga. Ito hindi to kailangan ng bumbahin ng foliar. So masarap to. Kainin natin. Ito yung tatlong Indian Mingo. Inog na to. At mayroong tatlo ding Señorita. Ganito lang yung Señorita. Hindi itong lumalaki. Ganito lang. Iba din yung Bisaya. Masarap to. Ganito lang ako kumain dito ng mangga. Ganyan lang. Tapos ganyan. Kita nyo? Ang amoy pa lang. Ang amoy pa lang. Masarap na. Sobrang tamis. Sobrang tamis. Ganito lang yun. Yan. Yan. Sobrang tamis nito. Nangangamoy nga. Yung pag-slice ko pa, nangangamoy. Sobrang tamis, Bisaya. Ito yung Bisaya na hindi to Bisaya, Señorita. Kasi yung Bisaya, malalaki yun. Yung makita mo sa merkado, yun ang Bisaya. Need yun ng foliar, umbahin mo yun para mo buwak, mag-flower. Tapos pag mag-flower na, bumbahin pa rin yun para hindi malaglag yung flower. So ito, hindi to kailangan ng foliar. Sobrang tamis. Mas gusto pa ko ito kakainin compare sa Bisaya, itong Señorita, kasi hindi naman siya maasim katulad ng sa Bisaya. Yung Bisaya kasi maasim minsan eh. Ito hindi. Sobrang sarap. Tapos isa. Ito yung Indian Mingo. Marami dito sa amin yan. Marami ito dito sa amin. Ang bilihan ngayon dito is 40 pesos per 100. Diba? Brato kayo. Pagdating sa city, 5 pesos yung isa. Diba? Sobrang laki ng gain ng yung kumukuha nito. Diba? Dati nagtrabaho ka sa city,
Hindi ako masyado kumakain nito kasi nandito, meron kami nito eh. Mahal yun sa city. Pagdating ko dito, abunda dito yung mga prutas. Mm. Yung Indian Mingo man, iba yung lasa sa Bisaya. Sa Bisaya at sa Senyorita. Mm. Ito yung Indian. Ganyanin mo. Gibaan mo. Yan. Ganyan lang. Yung iba pag ganyanan pa. Ganyanan pa. Hindi. Matamis yun, no? Yung lasa ng Indian Mingo, iba sa Senyorita. Iba-ibang lasa. No? Mm. Diba? Nangangamoy. Mm. Oh, tingnan mo. Mm? Nangangamoy. Diba? Yung Indian, hindi yun nangangamoy. Pero ito, Senyorita, talagang mangangamoy. Talagang masarap. Mm. Yan. Mm. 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 Yan lang. Yung kanyang panit, kanyan lang kunin. Mm. Masarap. So, yun. Tapos ang ating kainan, Minggo. Masarap. Meron ba kayo nito sa inyo? Tanim? Sa amin meron. Meron din kami itong baliw. Diba? Narinig ba yun? Yung baliw ng Minggo. Hindi pa kayo nakakain nun. Meron dito sa amin pero maliit hindi marami yung bunga. Maliliit pa. Pag bunga ng malaki, pakita ko sa inyo. So, bye-bye.